So, kung gusto nyo rin maka-avail ng free shipping and no minimum order, try nyo na rin sa susunod na sale ng Shopee. Sa 11/11 siguro. So, yun mga pinamili ko naman ay very affordable and kailangan naman namin. So, nakahabol din ako ng para sa akin. Yung Tata and Shuki. Buksan na natin. Okay. So, wait lang. So, yun na. Buksan natin. Ito po yung heart. Yun na po natin yung Shuki. Yan po. Yan po. Tignan mo, guys. Yan po. So, yan. Welcome back to our channel. This is Mama Mi And Princess Vlog! So today, ang bago nating video ay mag-unbox po tayo ng Shopee haul. Ayan, Shopee haul po kami. Ito, nakita niyo po sa title, ang 10.10 Shopee haul. So ito naman pong aming Shopee haul ay mga importante. Pinamili ko para sa aking mga kids. And may nagpabili din yung kapatid ko. So, simulan na natin ang pag-unboxing. So, guys, bago namin simulan ang pag-unbox, don't forget, kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, subscribe ka na. At don't forget to like, share, comment sa aming mga videos. So, simulan na natin! Okay. first. Hindi, meron na po silang nabuksan. So, ito, ayan. Liwanag mo. So, ito po ay yung headband po na BT21 na Shuki and Tata. Ayan. So, Tsaka kasi, meron po ako dito ng dress sa birthday ko po. so ito ay favorite nila ang BTS. So, nakapaghanap ako ng something para sa kanila. Tigisa sila. Si Tata and si Shuki. So, BT21. Tsaka meron po ako dito ng dress. Oops. Okay, ako na magpakita. Itong dress na may kasamang headband. Na may kasama pong pamusod. Oo, meron pang freebie na pamusod. So, ito po ay kay Aki. Pang tin na to kasi malaki si Aki. Ayan, maganda siya, guys. Pero kung hindi niya type, pwede din sa atin niya. Kasi magka-size lang naman sila. So, ayan yung ating pangalawang nabili. Tsaka ito naman po. Mura lang naman siya. Hindi ko na sabihin ko saan ko yung mga binamili. Naman po. Lahat naman po ito ay affordable. Kasi sa noong 10.10 Shopee sale, nung 10.10 Shopee sale, ayan, nung 10.10 sa Shopee sale, nakakuha ako ng free shipping voucher without minimum. Kung magkano lang yung nabili mo. Pero lahat ng nabili ko na ito, hindi lahat ay free shipping. Nabawasan lang yung shipping from, halimbawa, ang shipping niya is 80 pesos. Nabawas ay 60 pesos, so may natira pang 20 pesos. Malaking bagay na rin po yun, di ba? So, ito pa isa. Dahil sila ay BTS fan. Yes! Nakabili rin ako na Face mask! Face mask! Wow! Wow! Ayan, tigisa din sila si Shuki at saka si Tata. Akong si Tata. Ayan, palit naman daw sila. O, dali, buksan nyo na, dali. So, buksan na po natin, guys. Para na po kami ng BTS. Ay, ng BTS fan. Second merch namin. Kasi parang gift ko na rin to kay Aki kasi yung birthday siya next month. Sige Tata! nga, try mo na. So, ayan na. Try natin. BTS mask. Wow, cute. Saan yung ano? Ang cute naman.
Cute! Ay, Shuki! Ang liit ni Shuki! Hindi na ako bumili ng mask kasi meron akong binili isang mask na nag-sale din. Yung, ito siya. Surgical mask. So, ito pa. After nung mask na nabili si Shuki at si Tata, nag-sale to, 49 pesos lang, 50 pieces na, diba? Mas kailangan natin to. Ayan. Pinagay nila sa mat, sa box kasi kailangan hindi masyadong bulk. So, ito yung laman niya, guys. 50 pieces na ano to? Face mask. Protective, disposable protective face mask. So, 49 pesos lang siya, nag-save siya sa Shopee. And then, no minimum order nga, kaya sobrang saya. This is Tata. This is Shuki. So, ayan. Tapos, ito din, mask din to, hindi ko nabubuksan kasi pinabili to ng lichi ko. Dalawang ganito yung pinabili nila. Dalawang box. Tapos, isang, KN95 ba yun? Dalawang box din. Hindi ko nabubuksan kasi kay lichi naman yun. Tsaka sa kapatid ko isa. So, ito naman, meron tayong nabili. Sale din siya. Yan yung akin. Guys, ano to? Tender care. Nag-sale. Huwag yan, no? Hindi pa ko yan. Nag-sale ang tender care, guys. Ito, ayan. Ano siya? Ang bango. Tender care, hypoallergenic, baby powder, sakura scent. Tapos, ito, pareho lang siya ng price tag, 50 Ang bango. pesos. Tender Ang care, bango. sakura scent. Ang bango, guys. Wow. Ang dami mo. 4 na piraso. Wow. Tender care. So, meron na ring powder para kay Aki. Ako man? Oo, sa amin, sa atin. Pwede rin naman. Pwede rin naman ito sa matatanda. Ayan. Ito kung wax. Tapos, ang last Wax. natin ay Yung wax. Kili-kili wax. Kili-kili wax. Kili-kili wax. so, naka-order din ako ng Wax. aloe vera soothing gel. Wow. Sa mukha yan. Oo, sa mukha. Ang dara na kay Ate Mili. Gusto ko din maglagay. Ay, ito yung wax. So, wax. Ba't ganyan? Nasa wala na. Ito pang ganun, guys. Yung nilalagay dito. Ayan, guys. Bumili Mama, ako pwede nito. natin tatlo to? Aloe vera soothing gel. Try natin magpaganda ulit. Mama, gusto ko sa akin tong isa. Ito kay ate. Ay, ba't tatlong ganito? Cucumber. Ay, sabagay, cucumber pa. And then, bumili rin ako ng natural skincare mask. Ito yung wax. Cucumber, Kili-kili wax. tatlong piraso. Ayan. Tatlong pirasong cucumber natural skincare. Tsaka meron siyang wax. Kili-kili wax. Ba't ganyan? Akin na nga. Oh, mama, iba yung packaging. Nakalabas. Oo nga. Yung dinidikit. Sa picture niya, sige, send ko dito yung picture. Ayan. Meron siyang box. Ba't ito, wala. Wax to wax. So, try natin mag-wax. Itong piraso lang binili ko. So, yun guys, yun lang po lahat ng aking naging
sinapping sa Shopee. 10.10 Ano kay Ate sale. Midi? Meron tayong mask, tender care, Ate May, headband, face dress, mask, and then headband. face mask, Tapos itong aloe vera. soothing gel, and face mask. Akiris dyan. So, yun lang. I hope na nag-enjoy kayo sa aming unboxing ng aming Shopee haul. Nitong 10.10. Ayun. Salamat guys sa panonood. Kung meron po kayong gustong ipagawa sa aming mag-iina, comment down below kung ano po yung mga suggestions nyo, kung anong video ang mga gusto nyo ipagawa. So, thank you so much po sa laging pagsuporta sa aming mga videos. Don't forget again to like, share, subscribe, and hit the bell button para lagi kayong updated. So, thank you so much, guys. See you on our next videos. Bye-bye! Bye-bye! Oppa! Sarili! So, yun nga, guys. Tapos na tayo sa pag-unbox ng ating mga pinamili sa 10.10 Shopee sale. So, kung gusto nyo rin maka-avail ng free shipping and no minimum order, try nyo na rin sa susunod na sale ng Shopee. Sa 11.11 siguro. So, yun mga pinamili ko naman ay very affordable and kailangan naman namin. So, nakahabol din ako ng para sa akin yung aloe vera soothing gel and wax strip and face mask. So, guys, lagi lang nating tatandaan na kung namimili ka, yun yung kailangan mo and hindi mo itatambak. Kung mahirap kasi yung ganun, di ba? Bili ng bili tapos matatambak lang. Sayang lang yung pinanggastos mo. Lalo na ngayon pandemic, dapat tayong magtipid pero kung treat mo naman sa sarili mo, like ako, nag-shop ako para sa anak ko dahil mag-birthday siya next month. Gift ko na rin sa kanila yung BTS headband and mask. So, dinamay ko na rin yung atin niya. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa aming unboxing ng aming Shopee haul. So, thank you for watching. Bye-bye!